Hello mga kapukpok! Welcome back sa aking YouTube channel, and this time po, ang gagawin po namin ngayong araw na to ay magmumukbang lang naman. Nakita nyo naman kung ano nasa harap namin, di ba? Siyempre, gusto namin matry yung kakaibang mukbang. Titingnan namin kung paano kami magtae mamaya after namin magmukbang. Joke lang po. Papakilala ko po sa inyo ang isa sa pinakamagandang nilalang sa balat ng lupa. Isa sa mga kaibigan ko. At isa ding vlogger. No other than, please welcome Lilibit the Balo. Hello everyone! So, what's up guys? So, we're back! Ano sinabi ng lipstick mo? Naka-lipstick ka ba? Wala! Nasuntok lang pala. Grabe ta. Pawis na pawis ka. Sobrang pawis kami. Usog ka dito para makita ka. So, gusto namin patapos namin kumain matigas si tae namin. Santol. yes! Pang iwas virus na din. Bumili din kami ng malaking kalamansi. Dalandan yan na kasi. Malaking kalamansi. So without further ado, napinantay natin. Chiboga na! Let's start! Yes. Salamat pala sa Mega Sardines. Kaya sponsor. Isa lang to pero isang kaldirong kanin katapat. Kakayanin natin to. So, ito pala yung, kayanin natin yan! Diba? So, ito yung isang kaldero. So, ayan, nasunog pa yan. Sunog. So, ayan. Start na tayo guys. Siyempre, habang kumakain, kukwentuhan tayo. Ano bang gusto nyo pag-usapan natin guys? Ayan Love life, sarap. Char! Love life! Yeah. Sabi na masarap daw to eh. Masarap pa ito sa So, kaldir sa mga. okay lang ba parts? Di ako hindi na ako naghugas ng kamay. Maghugas ka Maghugas ka muna kaya doon. Sige, wait lang, wait. My God, di pa ako ready! My goodness! May kutsara ka ba? Huwag na magkutsara! Hindi, anuhin natin Ay, ito. sige. Pala sa lahat, magkumari din pala kami, ninong ako sa anak niya. Yes! Ninong na parang ninang. Nanushoot yung takip. So, tipid-tipid muna tayo, tag-iisa muna tayong hiwa ha, kasi hindi kasi 40 yung laman ng Mega Tagal Service naman, pero gutom na masarap. ako. Okay lang ba na Kamay na tayo. Wala. Mm. Sige. Kain Kanin muna ha, kanin muna ha. Ayan guys. Sarap ng kanin pa lang. Masarap talaga ng Mega Sardines. Sabaw pa lang, ulam na. Yes. Baka naman Mega Sardines. Bangga kita. Ano nagwala mga kaday. Siguro na itong kanin ka, daghan na ba kayo? Pasensya na mo kay na nabisaya na ko first. So, pasensya na po kayo dyan. Medyo may salita po akong Bisaya dahil hindi po talaga maiwasan. Talagang Bisaya po kami kung hindi nyo alam. Malay ko sa'yo, ako English ako. Okay. Shoutout pala sa lahat ng sumusuporta ng YouTube channel namin. Patuloy nyo lang po yan, naway pagpalain po kayo. Yes. And spread the love. Okay. Nakailang subo na ako, hindi ka pa sumusubo. Hoy, tingnan mo lang yung subo ko. Grabe ka. Grabe. Talaga yun subo. Di lang talaga. Di ka lang pala, Mars, magaling sa subuan ng no? Pati pala dito sa di ba? Uy. Pero ba? Daghan man din kayo, Mars. Ngayon mo na Ay. talaga kaldero. Oo, pero pinagpawisan na ako, oh.
So, ayan, sarap talaga magkamay. Mm. Mm. Saan kayo natin iulam yung isang santol mo? Try lang natin ha. Baka iba sinok dahil lang dito. Sinulam ang santol. Yes. Dessert. Diba? Dessert. Oh, no! Diba? Mas asim pala dito. Panindigan na natin to guys. Sinumpisahan na. Maasim pero masarap. Masarap-sarap siya guys kasi maasim na masarap. Pagpasindahan niyo po yung tubo ko, talagang ganito lang po talaga kumain. Mapagkagutom ba kami ah? Ang sarap din ka talaga ng Mega Sardines. Sabaw pa lang talaga. Sobrang Uy! Dapat Sulit dapat ubusin din natin ito lahat tapos iyan. sige. Puro ka ata ulam eh. Hindi ko kasi, pero ano, huwag mo naman ako'y pahiyama. Tinitipid naman natin ito. Hindi na. Ang santol mo. Ang sarap ng santol, di ba, Marcy partner? Ngayon ko lang na-experience to na may santol. Ikaw lang ba? Ikaw lang nitong ikaw lang ang gumawa nito. Nakaisip lang, pero kami dalawang gumawa. Yes. Ang sarap talaga ng sabaw pa lang ng Mega Sardines, promise guys. Sakto lang yung ano niya. Sarap talaga. Ang sarap niyo may asin-asin. Kasi kung ihuli natin yung mamaya, baka mamuto tayo. Sarap niya, promise. I-try nyo to guys, promise. Ang sarap. Sarap. Baka may gumayang ano. Yung sa probinsya, baka may gumayang. Pag wala kayong ulam, pwede pala to. Tsaka yung Mega Sardines, try nyo din. Ang sarap talaga. So, wala pa tayo sa kalahati. Pero in fairness, Mars, tinan mo, maubos natin yung kanin. Pero tinan mo yung pawis namin. Tsaka kumain pa kami nito ha. Pero tinan mo yung pawis natin din. Kaya sobrang sarap. Nagkot, araw-araw na ito, Pai. Huwag na. Pero okay lang sa akin na araw-araw yung ulam ko Mega Sardines. Di ba? Promote na promote yung baka naman Mega Sardines. Masarap din naman daw. Ba? Nung busog ka tapos magmukbang ka bigla. Actually, yung plano talaga namin kanina is mag-jogging. Oo. Kasi gusto namin mag-diet. Diet. Ito yung nangyari. Hindi ko alam kung bakit napunta sa mukbang. Di ba? Nag-alarm pa kami na alas 2 kanina madaling araw. Kasi alas 3 daw plano namin. Tapos ako, hindi pa ako natulog. Sobrang excited. Nagpornada napunta sa mukbang. So, sobrang dami ng laman ng Mega Sardines, guys. Compared sa iba. Kaya niya, isipin nyo kayo isang kalderong kanin. Kaya niya, di ba? Totoo yan. Ito oh. So, tipid siya. Try nyo. Kahit paunti-unting sabaw. Sarap. Parang sarap talaga ng Gusto pang kumain? Isipin mo na kailan dagdag tayo. Isang lata lang ng Mega yun. Busog ka pa, nakakatipid ka pa. Ano daw? Diba? Busog Busog ka pa, nakakatipid ka pa. Totoo yun. Nakatipid ka na, busog ka pa. Okay. Okay na.
Okay lang. Parang nahirapan ako dun ah. Tapos yung pala, isa rin pala yung pinalipad mo lang. Baka si Pierre tayo pagparehas tayo. Pumulutan pa ata ako. Ang tubig namin guys, galing po yan sa Manila. Manila, Hindi yan sponsor na Manila. sponsor na lahat. Pero sino mo, Mars? Hindi natin suko takali maubos at isang kaldero tayo ng dalawa. Oo. Tapos parang kulang Tingnan mo yung pa. power. Kinulang ka pa? Oo, parang kulang Visit pa. ka. Ako na hirap na akong ubusin. Nagkukulang na kulang ka pa. Masarap pala ito kasama sa mukbang kasi yung hingal na hingal ka na siya, kulang pa. Hindi, kulang pa talaga. As in. Ang sarap talaga guys. Kasi hindi naman namin ito maubos kung hindi siya masarap. Literal. Siyempre tayo natin lang isang ano. O, ako na bang uubos? Ubusin mo na yan. Sige. Kulang pa sa'yo, di ba? Oo. Grabe. Ang sarap. Sobrang sarap kasi. Tapos ang daming laman, di ba Mars? Mga 8 ata. 8 pirasong ano. Isda. Sigurado ka ba? Bakit di ka marunong magbilang? Parang hindi isda. Ano ba to? Ano ba yan, isda? Parang hindi isda yung laman. Ano ba yan, karne? Pating atas, ang tagal maubos. Pero isda naman yung pating. Oh my God. Mananakit na. Ganun pala siya pag kinakulangan. Nananakit niya. So, itirapan natin niya mamaya dito. May natirang iya. Pinoy! Parang na. Pinoy! Oh my God. Ang hirap gumalaw. Nahirapan ka ba, Pards? Inom ka tubig. So ito pa, hindi pa tayo tapos. Meron pa to. Wait Baka lang. na. Oo. Huwag kang bang pahinga, Mars. Teka lang. Ibang pwede. Pero hinang-hina na. Nang ano din, namulikat ako na. Ano ka, ha? Ano na? Kaya mo ba? Tawa ko din. Ano, kamakot sa imong tiin. Aray. Agay. Aray ko na. Aray agay. Aray agay. Agay. Ang samang ka? Binulan ko. Inhod. Kaya tingnan lagi mong pagkaon dito sa stiil. Ito agay gustihan. Agi gustihan. Dapat. Guys, support nyo din pala yung ano. Di ko lang nadala yung sausawan ng GNN Kitchen na chili spicy sauce nila. Sarap. Sobrang sarap. Pwede siya i-partner kahit saan. Shoutout pala sa aking nag-iisang member ng aking YouTube channel, si Madam Rosemary Ordenesa. Paki-follow na din sa kanya guys. Huwag niyo na pong patagalin yan. Si Madam Rosemary Ordenesa. At saka sa mga gusto pong mag-join ng aking YouTube channel, just click the join button. Katabi lang po yan sa subscribe. Maawa na kayo mag-join na kayo sa akin. So yun mga kapokpok, kung napapansin nyo, tapos na kami mag-mukbang. Maraming salamat po sa mga nanonood. At tabayan nyo po masusunod namin yung vlog. Siyempre, kung hindi ka pa subscribe ng aking YouTube channel, kindly like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod namin mga video. Huwag nyo pong kalimutan yan. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Ciao! Peace.